Hello mga ka-senior, I'm here again at gusto lang namin mamasyal sa Clark. Kung ano makita doon, makikita natin, pero kasama na naman si Mamsi, ayan. Okay, tingnan lang natin kung ano ang mangyayari. Okay. Grabe dyan. Hello po, nandito po kami ngayon sa komersyo sa loob ng Clark Freeport na po. Landmark niya ay sa first ground. Landmark lang po niya ay sa Parade Ground. Ano po to? Parang food bazaar. Open sila every Tuesday, Saturday. Yan. Open po sila from Tuesday to Saturday and then close sila every Monday. Yan, madaming mga food dyan hanggang dun sa likod.
Tingnan po natin mamaya. Okay? Alright! Ayan, we'd like to call out our first contestant. Chen. Chen. Salvador. Hawak mo ba? Chen. Are you still here, Chen? Chen, ikaw ba yan? Ay, ano naman? Si Chen. Ay, wait lang ah. Pwede ba kung nga ba ng iba yung mga gusto kong sumali? Cheche, parang kayo makagawa ng babo. Talagang dala mo pa yan. Alam ko naman ako si Cheche.
Chinchin, no? Chinchin dito. Isa lang naman ang kakao, no? Sabi ko, ano man, nakamuhin. Sabi ko sa kanya, boyfriend, ano kayo? Galing ni Chinchin, no? Chinchin? Nina. Okay, next po natin. Rico Mariano. Rico? Andito po si Rico. Rico Mambo. Rico Mambo. Yeah, pero kung naman natin sa Kaya nga, toko baboy. Toko baboy.
Okay, last natin si Christian. Christian? Andiyan ba si Christian? Christian? Asan po? Yun lang muna siguro ang pwede natin pakita at nakita naman natin na buhay na ba itong komersyo dito sa Blackfield. Okay? Ito, hanggang dito na lang siguro muna. Happy New Year. Okay? Merry Christmas. Okay? Happy New Year.